Magandang hapon mga kalaksway. Dumating na po ang ating order na rain visor sa Shopee. Ang pangalan po ng store ay auto_patrol 888. 600 pesos, may 105 na shipping fee. So bale lahat-lahat 705 ang binayaran ko. At ito na po yung ating rain visor. Meron bubble wrap, tapos may karton para hindi masira. Ang courier po ay JNT Express. Tanggalin na natin sa plastic. Meron na siyang kasamang 3M na tape sa likod para didikit na lang natin siya. Ito sa likod na part. At meron din siyang text na Hilux. 3M tape. Ito naman yung sa unahan. Mas mahaba siya kaysa dun sa likod. Last. Ito na po ang aking order na rain visor sa Shopee. Maganda siya. 600 pesos lang at may 105 na shipping fee. Yan. Fit siya. Maganda siya. Punasan muna natin para dumikit ng gusto yung tape na kasama niya. Sobra. Na natin ang rain visor.
likod. Doon naman tayo sa kabila. At last na, dito naman sa likod ulit. So, napakadali lang pong ikabit ang aking biniling Visor. Salamat! Yun, so ganito na po ang itsura ni Lux White kapag meron na siyang rain visor. Napakadali lang na ikabit. Napakaganda ng aking nabiling rain visor sa halagang 600 pesos at shipping fee na 105. Sa kabila, tingnan natin sa kabila. Salamat sa inyong panonood.